Bahay namin maliit lamang. Pero bian kay ka ba? Kubi be? Hello guys, so meron tayong campaign na kapag pwede tayong gumamit ng plastic straws, but pwede tayong gumamit ng cookie straws. Kung ikaw ay nag-iisa, walang kasama sa buhay, walang boyfriend, NBSB or no boyfriend since birth, alam ko, ikaw ay still virgin. Hindi ka makakabili nito kung hindi ka rich. Guys, kaya yung asawa ni Ann Curtis, si Arman Yusuf. Guys, he is alive, si Saddam Hussein. Ang pinaka-favorite na ako na nursery rhyme is Prem, Prem, di Sara, Prem. Di Kotsilyo, di Almacen, Prem, Prem, di Sara, Prem. Na-remember niyo yung asawa ni Sunshine Cruz? Galit na galit sa kanya si Cesar. Hi guys! So, ang gasolina natin ay bababa na ng 10 piso. Pero, ekos lang. Ay naku, nahihirapan na akong mag-bend kasi antabox ko na. Grabe yung ibang vloggers, nagmumura. Sabi nila, pena. Ang mga pwedeng kumain ito ay yun ng mga matatalino. Kaya siya tinawag na Sport Popcorn. Crazy.